Kita ni mo? No? Wala yung light. Wala yung light. Tanawasan! Tanawasan! Pagkapogi, boss. Papi Chulo. Jason Derulo. Papi kayo ba? Third day din namo ron, guys. Diya sa Manila, and wala pa may kabalo kung asa mong itinerary for today's video, pero ngaon sa mi. Isa dahil ka-automation company ng Festo. Great company kaso dili siya related sa civil engineering. May makita nato diri nga natay bionic parts sa isa ka animal, and I think claw sa crab ang ginamimikanik. Done with the first site visit. Let's go. By the way, namin sa Epson diri sa Batangas. Pero wala po kabalo kung unsa ni siya ka-connected sa mo ang field. Nay free. Makalo. Murugorja. Natay ID. Alcohol, balik doon sa kagal. Today is the second to the last day sa amo ang field trip diri sa Manila, and ang first na mo destination balik mig Bulacan dito sa Still Asia. Yeah. Pasinata. Dito sa Still Asia, wala kayo ko nakatake og videos kay sa akong pagkahinumdum bawal. And the only thing we did diri kay, of course, gi-explain nila sa mua ang history sa company, gipakita nila sa mua ang process sa pagbuhat sa mga rebars, and of course, ang pagtest sa quality sa ilahang rebars.
guys. Dili, bahala na na. Yes, init na kayo san. Init na kayo pero maman ang ato ang kurso gud san. Painit mo bugid dito san. Kaya mga babae sige sila palandong. San payungi ko san. Sugoy. Sa mao ni diri ang Maynilad Water Treatment Plant. Basically nagakuha sila tubig sa Laguna Lake para makasupply og tubig para sa mga tao. So before na nila i-supply sa mga tao, ilahan ang limpyuhan diri sa ilahang water treatment plant through filtration and reverse osmosis. Tapos siya gumagamit ng UF sa reverse osmosis. Then, sa madaling sabi, para ka lang nagsala ng pansit canton. Oo. Oo, ganun pa lang. Yun pa lang. Yung malaki pa lang yung sinala mo dito. And kung makikita nyo yung mga bundok na yan, ano yan, Sierra Madre, yung bandang malayo. Kasama rin po doon. Osmosis na pagkapal. May ganong process din. Kung ang gusto mo ay wastewater naman, merong isang project din si DMCI dito sa kabila lang. Yan, kung makita mo yung kulay, may kulay green na building na yun. Yan yung isang project namin, ano naman siya, wastewater. Ito, ang pinoprovide ng planta is 150 million liters kada araw. Katumba siya ng 150,000 cubic meter. Napapag-provide to hanggang Cavite. Hindi ka mag-smile. Dikit. O, yan yung mga pupunta sa Isla Spiti. Dito ma'am, uli na lang ni ma'am. Kami na lang magmowa ma'am. Di ba kami yung patong mo. Lain kayo ma'am, basta kayo nagpawis mo. Dito dito, kasi maugahan mo ma'am, mahubak ni ma'am. Bahong Bisaya. Nanami diri sa SM MOA. Dito tayo magkita-kita. Kung mag-grab kayo, dito na rin kayo magpa-pick up. Mas madali rito kaysa dun sa harapan. Kung magpapaiwan, mag-grab pa uwi. Dito na lang. Wala, nakaka-full shirt lang eh. Nakaka-full shirt lang doon. Dito tayo sa Gabalen. Libangon pa dun. Yo, what's up guys? Naaday meron sa SM Mall of Asia. And karon, sorry sa mi kay last night na namo karon diri sa Manila. Nako, yun lang, di ba? Ako ba yung Yun. Sige, puli-puli. Hanap ka dun! Puli. Ano? Hindi ko kayo. Wait lang par, magtatagalog na tayo. Ayun, yung iba hindi sila sumama. Hindi sumugot. Tapos may aircon, so okay na okay. Hindi kayo mamamatay. Madok siya yung taas. Madok siya iroplano. Ay, hadlok, bitog yun. Dili good. Ay, sa lihok. Nga na pagpaubos. Kung ay mo ginawa daw. Ferris wheel, ay, tama na to. Naka sila ron diri sa drop tower. Mag-try sila aning drop tower diri. Pero kami nagkanet dili lang kay hadlok. Good luck mga bisakol. Payag po yung mga bag TV.
Let's go! Let's go! Kuya, likod ni! Kuya, matibay po ito. Lagi, wala gelo! Wala gelo! Balik kuya. Father sa ito, guys. Dapat bitaw. Tuwa na kahilap ko. Heinz, congrats. Sa lalaki ko kagalit. Tangkaran ni mo tanong dito lapoy. Uy, na.